Ayun si Bagwis. Pero yung kasamahan niya ayun! Andito yung kasama niya! Saan lugar kaya? Saan lugar yung kasama niya? Hindi ko makita. Ayun! Ayun yung kasama ni Bagwis mga kasinag! Ayun! Ayun oh! Ayun! Confirm! Yan! Oh, di ba? Mga kasinag, magandang hapon. Hinahanap ko si Bagwis kung nasaan. Andito pala si Bagwis. Ayun oh, kung nakikita nyo. Ayun! Sa taas ng nyug. Ayun oh. Hanapin natin mga kasinag yung kasama niya. May kasama yan eh. Bagwis! Asan yung kasama mo? Ha? Oh, ayun yung kasama. Andun mga kasinag yung kasama ni Bagwis. Andun, sinamahan ni Bagwis. Asan ka? Ayun yung kasama ni Bagwis mga kasinag. Andun sa kabila. Confirm natin. Daanan ba ito? Pasok ko ng bubat. Asa na? Bagwis! Bagwis! Oh, wala. Bagwis! Gusto ko makompirm mga kasinag kung yung kasama ni Bagwis. Bagwis! Bagwis! Andito. Ayun si Bagwis mga kasinag. Ayun si Bagwis. Pero yung kasamahan niya ayun! Andito yung kasama niya. Saan lugar kaya? Saan lugar yung kasama niya? Hindi ko makita. Ayun! Ayun yung kasama ni Bagwis mga kasinag. Ayun! Ayun oh! Ayun! Confirm! Yan! Oh, di ba? Kumpirmado. Tignan nyo ang huni mga kasinag. Oh, di ba? Yan, tinatawag si Bagwis. Mawiri. Si Bagwis mga kasinag, andito. Andiyan si Bagwis, sa taas ng antipulo. Yan, andiyan si Bagwis sa itaas ng antipulo. Tiyan, lilipad yan si Bagwis. Tinatawag niya. Bagwis! Oh, andiyan si Bagwis mga kasinag, sumasagot sa akin. Bagwis! Bagwis, hindi ka pa kumakain! Bagwis! Nawala.
Umalis mga kasinag, umalis. Lumipad. Pihapasanod niya si Bagwis. Lumipat ang puno ng nyug. Lumipat. Bagwis! Andito si Bagwis mga kasinag. Taas ng nyug niya yan. Bukas baka hanapin ko lang siya kung saan ko papakainin si Bagwis. Kasi si Bagwis hindi pa kumakain yan mga kasinag. Nadala ko kasi yung pagkain sa bahay. Oh, andito si Bagwis. Yan, humuhuni. Yung kasamahan niya dun. Pakinggan niyo mabuti mga kasinag. Diba? Kumpirmado. Salamat. At may partner na si Bagwis. Tinatawag niya si Bagwis mga kasinag. Antabayan natin kung susunod si Bagwis. Sana dito lang sila manirahan mga kasinag sa lugar na yan. O kaya dun sa may dam. Kakaiba yung huni niya dun. Yan ang hindi natin malaman sa dalawang mga kasinag kung sino ang babae o lalaki. Kung si Bagwis ba o yung kasama niya ang babae. Bagwis! Bagwis! Ayan mga kasinag, pawisang-pawisan na ako. Kasi kanina ko pang hinahanap si Bagwis dun sa tinitirhan niya. Wala pala doon si Bagwis mga kasinag. Kasi pala umalis na doon si Bagwis. Kasi niyayaya siya nung kasamahan niya. Yung kasamahan niya mga kasinag andyan sa lugar na yan. Tapos si Bagwis mga kasinag andito pa rin sa itasong Antipulo. Ang pinag-aalala ko ng mga kasinag, hindi pa kumakain si Bagwis simula kaninang umaga. Kaya pala hanap ako ng hanap. Paghapon akong kahanap, hindi ko makita. Ay napagawi lang ako sa lugar na ito. Pagtingin ko nga andyan si Bagwis. Kasama yung partner niya. Subukan ko ulit mga kasinag hambog bukas. Pag si Bagwis ay lumapit pa rin sa akin. Tapos pag binigyan ko ng pagkain lumapit pa rin, ibig sabihin sa akin pa rin asa si Bagwis. Baka hindi pa siya nakapag-hunting. Gusto ko lang talaga makita sa araw itong partner ni Bagwis. Kung anong klase mga kasinag. Kasi naawa naman ako kay Bagwis. Kung iiwanan ko na laang kasi hindi man marunong mag-hunting, mabuti kung bibigyan siya ng pagkain itong partner niya. Mas maganda yun. Sana matuto nga si Bagwis ng ganyan. Susubaybayan ko lang mga kasinag si Bagwis. Dahil kasi itong lugar kasi na ito, hindi natin sure kung safety dito si Bagwis sa lugar na yan. Basta alamin natin mga kasinag sa mga susunod na araw. Kung tuluyan ang aalis si Bagwis, mas mabuti mga kasinag. Pero hanggat nandito pa si Bagwis mga kasinag, hanggat nasusubaybayan ko pa siya, update ko lagi kayo mga kasinag. Pero pag wala si Bagwis, hindi ko na kayo ma-update. Magpasalamat na tayo nun. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Bye bye.